isulayan ng iyang pagtuo. Kay siya gigantihan sa milagrosong pa. Apantin nga adlaw na himong adlaw sa paghukom kag gihasi. Kay siya nagpakya sa dihang isulayan ng iyang kamapayusan. Ang ambisyon, kako o gano, nagpapatuha o maliputong o malimpong sa kaso. Yagpas ni hihasi sinama o na makakaunhatagan o duha ka talantong magtata o duha ka inisan sa mga bisti alam siya kung galimong kita. Kung sa libuhat ni Jehovah sa rotang ni Himong ni hihasi, di kagihan, hihasi, ang iyong alaga, mayroon na ka. Di ba ikan ka man sa direksyon sa Syria? Sa direksyon sa Syria, agalo ko? O ano man o rin magikan ni Hanang direksyon ang iyong alaga? Kung sa inyong bising, inyong isuro, hihasi, di kagihan, ay puro. Kini, di ba na nang ginakunin na huli ko sa hotel sa pagbuhaw sa akong pamilya? O kini nga akong biste, kita naging sa akong asawa. Gihasi, anak ka sa mismong tulo sa iyong pagtalo-talo sa paghapas kanlangan. Ang akong kasing-kasing, yung ba na yung dito? Kung di ba nga akong kasing-kasing, yung pagkali mo? Sabihan ko ba sa inyong balay sa Opel, sa pagbilin dito sa butang na inyong nadawat ikan kang naaman, alam sa inyong paugaling mo ng taha? O agawin ko, sabta ako, o nagbanyo ako sa paggamit ni Ninodasan sa pagpauswag sa pagsimba ni Jehovah. Hindi para sa akong paugaling mo ng taha. Agalong ko ni Eliseo, taghang tuwig na naghamo ako alam niyo, kung alam kang Jehovah. Huwag ka ba'y pagtuo o pagsali kang Jehovah? Buka ba si Jehovah na di makamatikog mo o sa kanang maimong mo alaga niya sa darang katlikan? Dinapos ba ang iyong kabot? Nagdili siya makahatag kanimo o kalikanan kung kinihiyang kabot mo? Nang magpadako ka sa iyong kaugalingon? Si Jehovah ang taas o bisan pa niya na siya makakita sa mapailusan. Apan ang mapahitason, iyang mainhan lamang sa layo. Apan agalong mo, di po gusto sa Syrian mo, mas grabe ba ang imong nahimupo? Kaysa pagdawal na lakaw, di pinakabisi. Imang gigamit na akong ngalan sa paglingkod ng naman. Na makakala ko, isubak mo ang kabubuto din ko ba ngayon naging kapahayag pinalitan ako? Uban ang samsa sa imong kahambog, sa imong ambisyon, sa imong kadalaw, agalong ko, tapos ako na ibang gawa sa bahanding ninaman. Gusto mo ba ang iyang manindot ng mga biste? Nagtinguha ka ba ng mga batong ugahong sa mga naman na tinamog sa natanan? Bueno, hindi ang ingon ni Jehovah. Tunay sa kabutahan na dibili ni Naaman na imo karong maakon. Pahawa ako ba lang sa matuod na Diyos ihasi? Kaya ang sana ni Naaman takot ka nito sa imong kalibat. Ang Kini tinaod na kalian ako sa matuod na Diyos. Ang iyang pagpapamapitasyon na gagawin kaniya. Kung dili lang sanang niyang naangkong kada, hindi siya dili na sa ikalan niyo. So lagi, si Eliseo pili yung laing taba o kagulakon sa Diyos nagmuswago. Kuban sa mga panalangin alang sa mga nagmaulungon o nagmapayusan. Kung sa natin mo ba ang nadugan? Hindi pala sa kanong sa mga tao. Madagay siya. Si Eliseo tingali na. Niya na si Eliseo. Oo, ito Madrid. Si Eliseo na. Siya na nagsulong o panimangalaga ng bisti. O talawa. Siya kitapukan sa mga tao
yung tubog na mapili yung katabang ni isip. Iabot na kayo na panahon. Nagkataon na. Kapag nagkataon niya, Silisio, di siya, higala. Kinahan niya mula taon na ta. Daghan kayo kita kung katulog. Daghang problema ang akong atubalo. Apan, makatagamtang kita o mga kanalang. Apan hindi, di ini ako ni Ato. Di Ato kini sa pagtong matulog ng Diyos na siya mga. Busa, magmukay mo saan ka, tulog kayang Diyos nagabato sa mga makalitason. Apan, maghahatag siya di tapos na tanulog sa mga mapayusan. Jadi, may nisipon na ito kung kuling manabaw sa ban, unang, panagway, edukasyon, rasa, ranggo, tingalit, bahandi. Bosa, ang mga mga lalaki, dinahanglan ng kamo, sa pagsaliway, sa sanong sa misyon. Yan ang nasipad lahat ng mga premiliyo sa komunikasyon. Ang mga sanong mga bayosa, dilihanay na magpasigarbo sa ilang mga probinsing lagbana o ang ilang mga anak o tahat na ibos mawala sila mga privilege. Mga isang masayot mga iso sa kasama komunikasyon ng kamon na taas o ubos makahinta. Mga ito magigdan. Ang nalang mga iso sa komunikasyon pinakaling kamo sa papakita ang tinood na pagkakitsan sa pahin sa atong kinakubig. Tandang atong basa sa tao o tandang anang sa basa may mga pagkanan. Ang kubag, dili. Kung may kalitan maglibos, magkata o sa pagdawa. Dahil kung baso ay gihasi, masya, mahimong, hako, sa ginansya na nagkuha sa pagkakibong pagi, tungkol sa iyang garo. Sa drama na ako nakita ko mga kaisunan o sa pangisinyasi, bisag daw o nagsama sahay, papangaso o kapagiyong yay, o sa laing pagin, sinaman, bisag community, mapinagsaman o kasing-kasing o gipahinahan, o tawag na siya kipanilanginan sa iyang ibuha. Ang pagkakabsanon, pinangatin ko ngayon na iso. Pinangatin ko na ako, pinag-Kristo, ang pagkakabsanon, hindi kayo ba? Yung mga taong hindi, si Jesus, laho sa kanan. Kung binasa niya na, wala niya ipatasa yung tulingo kung nabaho sa ban, o sa magkakaroon kayo ng iso, mapipalayon ang pagsunod sa kainan Kristo, ang pagkakabsanon o busa. Wala meron kumahani ng mga taglagin ni Kikuha.